morning. Today is the 28th of April, 2019. It's a sunny Sunday and we're going to Sankeien Garden. And then after that, we're going to check out the places near Sankeien Garden. Kasi dun sa map na nakita ko, maraming mga other parks na malapit to sa Sankeien Garden. So we're going to check it out. So kasama ko si husband and we'll be back. Samahan nyo kami. Ganda diba? Umiikot siya guys. So ang galing. Taray. Alright guys, so andito kami sa may JR station. We're going to load muna yung aming Pasmo card. And ito yung gagamitin namin pag-pay dun sa may bus. So ito, load namin. Wait lang. Yeah, so kasi mas cheaper pag mag-load kayo sa Pasmo. Magkano naman? 51. So, kasi mas murang pamasahe. May discount sa bus pag IC yung gagamitin nyo. So, yan. So, yan. May load na dun na 500. Alright, so there you go. Nandun yung bus station going to the Sankeien Garden. Going to ride the number 148 bus. So in about 30 minutes, andun na tayo sa Sankeien Garden. So ayan, nakikita nyo, bus number 3. So dun tayo sasakay sa bus stop number 2. So ito yung sasakyan natin. So 148 na bus going to the Sankeien Garden. And guys, may kasama kaming mga ibang lahi. So mukhang may alam naman sila. Sabayan natin sila. At ito, pang-top natin dito. Ayan. Galing. Ang galing. Di ba binuhay niya yung machine na kasi naka-green na. Taray. So yun guys, napapansin ko, every bus stop. So kapag naka-red yung traffic sign, tumihinto sila yung machine pinapatay nila. So to save fuel at energy. Nasa bus station siya na Wadayamaguchi. Nabasa mo? Oo. Marunong ako marunong ako maglinggo kaya nababasa ko. Nagtataka siya kung nababasa ko daw. Siyempre nababasa ko. Marunong ako maglinggo, no? Paano pa naman hindi ko mababasa? Ayan ang nakalagay. Wadayamaguchi. Guys, advice ko lang sa inyo or tips when you're traveling, always look at the yung TV dyan. Kasi ilalagay nila dyan yung destination na bababaan nyo. Siyempre dapat alam nyo kung ano yung bababaan. Lagi kayo nakatingin sa TV. Kasabay namin sa bus. So susundan namin sila kasi silang nakakaalam. Yan ang Sankeien Garden. Ito na siya. Ano yung ticket? 1,400. Toilet. Look at their stamp. Ang cute to. So, tatataka ko to. Nagaling ako dito. Yay! Can you see it? Sankeien Garden. So, ang ganda-ganda dito. Sobrang, kahit hindi na siya cherry blossom season, maganda pa rin. Kasi, ang ganda ng colors. Very greenish and very calm, peaceful. Hindi siya crowded. Ang ganda. So, very serene. Tapos, medyo nagmahal na yung kanilang entrance fee. Kasi before, way 2013, nasa 300 yen something lang. Ngayon, 700 yen. Pero I think it would be worth it naman. Kasi ang ganda talaga, ang ganda pa rin. It's actually our second time to visit the Sankeien Garden. Because the last time we were here, it was year 2013. And siguro mga 30 minutes lang kami. Pero right now, we're going to spend around maybe 2 hours. Alright, I'll be back.
bamboo. And then, meron ditong maliit na temple. Yeah. Alright guys, so ang ganda dito, grabe, as in nag-enjoy kami ni husband. It's a must-see if you will be heading to Yokohama. If you'll be visiting Yokohama, hindi nyo dapat palagpasin na i-visit tong place na to. Marami pa kami pupuntahan kasi kami ay hindi pa tapos. So guys, nandito na kami sa observatory deck sa may Sankeien Garden pa rin. Para siyang Palace in the Sky sa Tagaytay, sa Philippines. Ang ganda niya, so overlooking siya. Overlooking siya ng Yokohama City. And then, you can also see the Mount Fuji. Ang ganda! Ang ganda guys! Ang ganda dito. May mga nagfi-fishing, may mga kumakain na. Ayun, meron pala restaurant dito. So, kung gutom na kayo, kain na kayo dyan. Ano naman to? Sigarilyuhan? Akala niya pang tao yung duck. Wala pera eh. Ngayon lang kain ng budget eh. Magkano ba yung duck food? 100. Muntik na kainin yung duck food. Inaabang ko lang kumakain eh. Bumili dalawang lola. Akala ko naabang ako sa ako tayo mga yun. Maya, doon pala sa duck area. Duck eh. Nabili siya. Buti hindi ako kinain churros. Sabi pa niya kanina. Tapos gusto ko ng churros. Sabi ko nasaan. Ayun o. Bakit hindi napakain sa duck? Mamay nagbula pa yung bibig natin. Last destination in Sankeien Garden. The tea house. Pwede pumasok. So, pasok tayo, guys. It's over there. Grabe, guys. Kung nakikita niyo to, sobrang amazing ng bubong niya. Diba? Parang, paano kaya nila nagawa yan? Parang ang kapal. Paano kaya pag umulan? Iba yung ano niya, yung bubong niya talaga, oh. Na-amazing ako sa bubong niya. Kugon ba yan? O parang straw? Ang galing. Nagawa niya yung bubong na ganyan. Pasok na kami. Siyempre, as usual, parang meron dito. Ano ba? Nilagayan pa na ng shoes dito. May usok, guys. Ganda. Grabe, ang ganda. Ano yan? Tutuan pa rin? Mga ano nang lusong mga yung parang sa Pilipinas na pandikdik. Tutuan pa rin sa overlooking.
Guys, yung scenario dito, parang yung sa movie ng The Last Samurai. Yung kay Tom Cruise. Ganda. Kulungan ng mga, magnanakaw ng bahay. Ito pala may nakasulat, oh. Only nobleman siya sa Sankeien Yokohama was able to use this entrance. Entrance room. Nobleman lang ang nakakapasok sa pintuan na to. Grabe, sobrang detailed ng kanilang bahay. Japanese style. Ganda. Nakita tayo? Ayan, mga ano nila. Ito may akyatan din. Mga tambakan nila ng Yamashita Treasure. Sige guys, aakyat na kami. TV dyan. May nakita tayo dyan. May dandahan na. Uy, ang galing guys. Ang katuwa. Ay, grabe. Ang ganda. Ay, grabe. Tingnan nyo guys. Ay, ang ganda. Ay, shucks. First, gusto ko magpa-picture dito. Alright. Kuya, may baka mauntog ka. Ay, ang ganda. Ang taray. Ay. Parang ni sa Kill Bill. Diba? Taray. Ay, nako. Mga milyon niya to. Mga milyones. Yung mga gamit nila sa bahay. Ay, ito yung patahian nila. Yung patahian nila yung pag ano ng silk, diba? Paggawa ng silk. Galing. Grabe, ang ganda dito guys. Sobrang oldish yung style niya. Makikita nyo talaga yung culture ng Japan. Ayan o, may mga gamit sila. May mga wood. Spool. Pangtahi. Iron. Medical powder? Iron. Medical powder, yung paggawaan nila ng mga gamot-gamot. Mga true herbs. Seed cracking tool. Ang galing oh. Seed cracking tool. Ano naman mga shells? Ano naman to? Hemp top. Ang galing, may lunchbox sila. Lunchbox bag. Galing. Pero yung amoy ng usok, gusto ko siya. Ang bango. Parang may may dahon. Natural na amoy ng Oo. Suntukin kita. Basag buto ko na pag-jump ako. Nakatakot ang tarik niya guys. Ang ganda ng wood niya. Grabe.
Grabe, sobrang nag-enjoy ako dito sa Sankeien Garden. Maganda sanang punta Autumn. dito autumn and Sakura Spring. seasons. Sakura Pero it's okay na rin kung ganitong weather. Actually, kahit anong seasons naman, maganda tong Sankeien Ano sabi kayo Garden. nung foreigner? Pretty? Yeah, I'm pretty. Thank you naman. Thank you. Alright, so saan na ba tayo pupunta ngayon? We'll be Uwi na. heading to Heart of Churugamine. Yes. And then, papakita ko sa inyo kung ano yung mga mabibili natin doon. Bye!